tsaka kay Kong Rita? Para dito sa pangarap ng ospital. Bait pa naman yung mag-asawang yun. Simula naman ayoko ng politiko. Oo nga, Dok, pero mabubuting tao naman yun. Lalo na si Kong Rita. Oh, galing sa hirap. Tapos dati pang nurse. Eh, si Sir Peterson nga, balita mo, dami daw na... Doc, I'm sorry kung na-offend man kita, but please, give us a chance. Pag-isipan mo mabuti. Dok, no? Dito, ba't may office tayo dito, Dok, ha? Ayan, dito. Hindi siya pumayag. Why am I not surprised? Bakit parang napikon siya? Baka may nasabi ka to offend him or bro, baka may issues sa pagkakaroon ng anak. Hindi naman niya yun dininay. Nung sinabi ko sa kanyang pwede siyang magkaanak kumpara sa akin. Sigurado ka ba? Yes. Nag-background check ka pa? Yes. Oh, ano? Walang questionable. Single. Ulila, may batang kapatid. Then he went to Canada for a while. Bumalik dito, he continued his studies, pumunta sa Esperanza, and then naging doktor to the barrio. Ayos naman pala eh. Bro, paano kung may tinatago siyang anak? Yung tipong naanakan niya, tapos iniwan niya, o iniwan siya. O di ba, maybe that's why sensitive siya sa topic. Di ba? Alam mo bro, advice ko sa'yo, humanap ka na ng iba dyan. Eli. Mahirap na kasi bro, kung may hang-ups yung tao sa pagkakaroon ng anak. Eli, mas lalo ko siyang dapat kumbinsihin kung ganyan. What? Kung ganon, may anak siya at iniwan niya, kaya niyang iwanan, ibig sabihin lang yun, wala siyang emotional attachment dun sa bata. Perfect donor yun. Alam mo bakit? Kasi hindi niya hahabulin yung anak namin ni Rita. I don't know bro, medyo diskumpiyado ako. How are you so sure na hindi pagkakalat ni Doktor pa yung plano mo? Hindi niya gagawin yun. Hindi niya gagawin yun. Hindi niya isasakripisyo lahat ng binigay namin ni Rita sa Talisay. Para siraan ako. Pero bro, kailangan kong malaman. Bakit ganun yung reaction niya eh? Anong plano mo? Dig deep to his past. Alamin kung talagang meron siyang anak. Find his weakness and then dun, yun yung titirahin ko.